I-arrange rin ako kay karon mayop ka pilot mo file ko. Bungkag mo. Money pa. Kay dapat ning record ani i-arrange ni kay aron mas na yung mga problema atin himo pa. Bisan i-underestimate ko laban lang para sa bayan. Exhibition totoo. Manig January. I-arrange. Okay. Balay na po tas kon. February.